Welcome back to my vlog. Lumipat na yung setup ng leasing boom dito, yung pampret. Ayan. Dito sa Zone 4, doon sila magbubuhos. Ayan, oh. Nakadalawang lipat na ito. Una doon sa kabila, sa area 2. Ngayon dito naman sila lumipat, nagbubuhos sila sa mga ground beam. At ito na yung nabuhusan rito na slab. Tagos na yung area 4 at area 2. Diretsuhan na yan. Nasakop na yung 19 kolom. Yan yung pinakalapad niya, 19 kolom. At yung haba naman nito doon, 29 kolom. Pahaba. Dito sa pahalang 19 kolom yan. Yung pahaba doon 29 kolom papunta doon. Ito ngayon may buhos ulit dito. Ayan yung placing boom. Ayan. Subscribe naman guys, mga kabakal, sa aking YouTube channel. At sa ganun mahit ko yung 1,000 subscriber nang mamonetize yung aking YouTube channel. Yan yung nagbubuhos, mga kabakal. May mga tao na yan. Naubos na yung isang truck. Naghihintay sila ng interval na truck ulit. Ewan ko ilang oras ba yung interval nila. Baka yan mga 30 minutes na maghihintay yung interval ng truck. Hanggang dito na lamang mga kabakal. At God bless sa ating lahat. Naway mag-ingat tayo lagi at laging ingatan ang ating sarili. Maraming salamat. Bye bye.